Hello guys. So, andito tayo para bibili ng sarili nating fresh milk or yogurt. Andito tayo sa dairy farm ng Baguio City, dito sa Grain Valley. So, andito tayo sa Grain Valley ngayon para bibili ng ating fresh milk at saka yogurt. So, eto, papunta na tayo sa loob ng dairy farm. At itong mga grass sa gilid, ito yung mga pagkain ng baka. Green na green yung pagkain nila. Ang gandang tignan yung pagka-green. Fresh na fresh. Araw-araw kumakain ng mga baka dito sa dairy farm ng fresh grass. So, ayan. Kinukuha nila yung grass para sa mga baka. Pero hindi natin makikita yung mga baka kasi nga bawal lumapit sa kanila. Bawal kasi may COVID. To make it sure na safety yung mga baka na walang virus na mapunta sa kanila. So, andito ako sa dairy processing plant. Papasok na tayo sa loob. At ito, andito ako kasi gusto kong bumili ng sarili kong fresh milk at sarili kong yogurt. Gusto ko dito kasi mas mura yung yogurt nila, mas mura yung fresh milk nila kaysa punta ka dun sa mall or sa SM. Napakamahal na dun. Kaya dito ako mismo sa dairy farm bumibili. Fresh pa. So, ito yung mga pinamili namin. Hindi masyadong marami. Yung kumuha lang kami yung tamang maubos namin bago mag-expired. So, ito. Pinapakita ko sa inyo ang dairy farm ng Baguio dito sa Grain Valley. So, ito yung mga pinamili namin. Thank you guys for watching. So, ito, makikita nyo iba't ibang flavor yung binili namin. Yung mga flavor ng yogurt nila dito is strawberry, melon, avocado, cookies and cream. Pero yung pinakagusto ko dito is yung plain. Ayaw ko yung may flavor. Para lang sa mga anak ko yung may flavor. So, andito tayo sa view ng Green Valley. Nandito kami sa bundok. Kaya, naaaninag namin ang buong Kabinggetan. Buong Baguio. Mapiview mo ba dito yung the whole town ng Baguio or some places ng Benguet. Kasi andito na kami mismo sa Benguet. Bundok, isang bundok ng Benguet. Kaya, ito yung view na maaninag natin. Pagkatapos ng bumili ng yogurt, nag-view. At ito yung view na may share ko dito sa malapit sa dairy farm. Ayan, maaninag mo lahat ng gusto mong maaninag dito. Kasi nga, nasa taas tayo ng bundok. So, ito yung mga gustong-gusto ko dito sa place ng Kabinggetan. Marami kang maaninag na nature at saka fresh. Fresh yung hangin dito. Kaya yan. Yan yung may share ko lang sa inyo. So, thank you. Thank you ulit sa panunood sa aking video.